Sound check. Hello, good evening. Magandang gabi, mga ka-TSC. Ayan, shout out kay RJ Bautista. Napakaaga. Share muna natin ating live stream, ha? Tulong na ako. Ayan natin ang ating live stream. Hindi nag-a-appear ang live stream. Ayan. Yung sa mga hindi pa naka-notify dyan, na mission point notify na tayo. Whenever we go live, makakakuha kayo ng notification. Shout out kay G-Ron, kay Cholo Espiritu. Shout out sa inyo lahat. Ngayong gabi, actually, parang alanganin akong mag-live ngayong gabi. Ano, medyo pagod tayo. So, gusto ko sana mag-check ng mga items para maging updated tayo. Pa-boost. Tapos na tayong mag-eka kanina. Ano? Pinapilot na. Ano to? Chaos Arena to. 7 at saka 6. Para lang mag-level tayo tayo. Medyo busy tayo this following week. Kaya ano tayo na ito? Hindi ako nakaka-boost o ano man. Tignan natin bukas. Good evening kay Glenn Mark. Yeah, thank you. Na-share ko na ang ating live stream. Baka share nyo na din sa inyo. Ano? Share na natin ang ating live stream. May mga nagtatanong kasi doon sa mga items ko kung magkano daw. Kaya naisipan kong ano, mag-survey sa ating auction house. Madami tayong pwedeng ibenta, kaya lang hindi ko alam yung mga presyo. Like and follow muna tayo. Nakita nyo ba yung livestream ko kanina about new updates sa Cabal Mobile Korea? Yung S1, no? Auto dungeon na rin yung S1 doon. Mas madali siyang i-solo, ano? Kasi ang kagandahan niya, kamukha nung update nila sa RH. Kahit na auto dungeon, kinu-quest niya yung Drosnin Earring. Eh, yung sa S1 naman, kinu-quest din niya yung ano, yung ang tawag dito, reduced bracelet. So, kahit na auto dungeon siya, may rare item pa rin siya nakukuha. Kaya, para sa akin, napakaganda nung ginawa nilang update. And, marami nagtatanong kung kailan daw yon ma-apply sa PH. Actually, hindi ko rin alam kung kailan. Pero hopefully by next year, kasi ano na ngayon eh, October 25 na ngayon, so 2 months na lang next year na, diba? So yun, sa tingin ko baka next year ma-apply na yan. Shoutout sa ating 38 viewers dyan at ganun din kay Kix Paulino. Ito yung ano natin eh, tawag dito, mga pwedeng ibenta. Ayan. Hindi ko alam kung magkano to. Kaya tingin-tingin tayo sa auction house. Ayan. Ayan yung mga gusto kong ibenta na items. Ah, earring. Seal pala to. Mag-check-check muna tayo sa auction house. Ang mura na ito ngayon, no? Ang dami kasing meron eh. Parang nasasayangan ako kung ibebenta ko na siya ngayon. Napansin nyo ba?
Parang medyo madami yung nagkukwit ngayon. Madaming ano bumibili. Ah, nagbebenta ng mga magagandang items. Di ko alam kung waiting lang ba talaga sila o wala namang issue, di ba, sa ngayon. O baka nahuhuli lang ako sa mga balita. Anong meron? Papansin ko, ang daming ano eh. Ano to? Inalis na ba ang secret room sa S1 Prof? Yes, yun nga. Ayan, si Chris. Chris Serrano, shout out at Katsuhiro Kaneki sa mga subscribers natin itong dalawang to. S1. Pero hindi pa ngayon ha. In the future pa yon. Grabe, sinubukan ko yung ano ko, yung aking force gunner sa Korea. Ang items nun okay pa naman. 30,000 AP pa naman siya. Tapos niran ko yung 50 rands na S1 auto dungeon. Grabe, more than 6 hours bago ko natapos. Pero sulit na din, imagine kung dito yon sa PH. 100k AP ka. So, maano yun, parang yung 6 hours mo, baka mga 2 hours lang. 2-3 hours lang, matatapos mo na yung ano, yung 50 runs mo ng S1. Diba? Mabilis. Kahit busy kang tao, medyo makakasabay ka sa farming kahit course. Palit ng higher items, Prof? Actually, hindi. Kasi... ay, meron na tayong pampalit. Ayan. Pandagdag sana para mabuo ko na yung wala pa yung costume ko. Eh. Mga butas-butas pa yan. No? Costume, ano pa ba yung gusto kong i-upgrade dito? Yung boots ko, yung tunay na boots ko, hindi pa tapos. Ito. Ano pa siya? Butas pa yung ating boots. Kulang pa tayo ng isang scroll. At sa mga gustong sumabay, ano lang to? Chaos Arena? Ay, yes. Chaos Arena lang to. Hindi kayo pwede magpa-boost dito. Pangit. Nasubukan natin nun last time. Mahina. Yung XP. Agad lang ha. Ayusin ko lang. By the way, dun sa mga hindi pa nakakaalam, yung GM buff nasa channel 21 ngayon na premium channel 21. Good evening kay Ron Damiles. Prof, may duration ba yung title ng bringer? Yes, every week yan napapalitan. Unless ikaw palagi yung top 1. Uy, ba't wala tayong title? Nangyari sa title natin. Ah, ano to? Ba't gano'n? 2 weeks na yata kami hindi nakakawar. Ano to? Prof, nag-try ako bumili ng accessories 200M, 5 access. 50M lang tinubo ko sa 1 day. Anong accessories yan? Ah, yung binili mo ba lahat? 200M, accessories 200M, 5 access, 50M. O, at least may tubo pa rin pala. Anong ginawa mo sa isang araw? Anong ginawa mo doon? 50M, ang laki nun. Para sa akin, goods na yun bro. Hindi ka naman basta-basta makakatubo ng 50M. Ito, may next pang eka. Wala bro, puno na yung eka natin. Joaquin. Nasaan na kaya yung nag-PM sa akin kanina, nagtatanong ng mga force gunner items? May ano tayo ha? Medyo benta-benta muna tayo ngayon. Wala tayong ano eh, wala tayong lakas para makapag-set pa tayo lalo.
Good evening kay Ridge Queen. Follow tayo dyan mga ka-TSC. Magandang gabi kay Aki PF. Ay kagabi, may kwento ko lang yung napanood niya naman siguro yung live stream ko kagabi, di ba? Nag-farm tayo sa ARH. No? So, inuloy ko pa yun ng konti. Naka 30 runs yata tayo in total ng ARH. Naka-apat ako nung pangalan na ito, yung Divine, yung kulay dilaw na pinakita ko sa inyo kahapon. So, naibenta ko sila ng 75M each, apat. So, yun yung kinita ko kahapon dun sa almost 3 hours na paglalive na. Prof, pwede po ba makita MCR ng FG mo? Salamat. Kled, yung mga sinusubasta ko, yung mga pinagpalitan ko na item, yung FG at saka FS items din. Yan yung mga pinapasubasta natin. Well, hindi naman siya subasta, kaya lang wala akong alam yung title. So, subasta na lang ang tawag. Pwede kayong mag-offer. Mga weapons natin. Meron pa tayo sa auction house. Paglabas, ipakita natin. Mga Chaos Sealstone. Ayan, defensive earring class 7. Chaos upgrade 11. Ay, ito pala may naka-reserve na dito. Ayan, baka gusto nyo rin bilhin. Pwede din. Ito yung hindi pa natin tapos. And then, sa ngayon siguro, ang aayusin ko pa lang dito, costume siguro sa tingin ko. Okay pa naman yung set natin eh. Kahit yung bike ko, ganito lang, okay pa naman to eh. Costume kasi butas, oh. Diba? Kahit ganito lang sana yung laman ng costume. Happy na tayo. Happy forever, happy na. Ano to? May gloves ka pang FG? Naku, wala. Boots ang binibenta ko. Boots. Master Sig Metal Boots. If bibenta mo yung account na yan, Prof, magkano aabutin? Hindi ko alam kung magkano aabutin. Siguro, lugi man ako pag binenta ko to ngayon. Kasi ang daming nabibenta ng magandang items ngayon. So, magmumura. Pero para sa akin naman, goods pa yung standing ng game para sa akin. So, hindi pa sumagi sa isip ko na ibibenta ko. Nakalots ako ng Sword for Warrior Fatal. Ah, kaya pala. 36 CDI to slot for 50M lang po ba talaga fix nun? Hindi ko alam kung ano presyo niyan. Palladium ba yan? Ano yung slot ng boots, Prof? Complete na yun. Triple amp na sa loob yun. Yung Big Metal Masters boot. Prof, anong class kung white na box ang bigay sa talpak? Hindi ko natanda eh. Hindi ako tumalpak eh. Wala yatang apps pagka kulay white. Sa mga palladium kasi plus 12 yung pinakamataas. Plus 7 yata doon sa mga dead blow, ganyan. Ay, hindi, plus 10 pala sa mga dead blow. Pakita ko yung character ko from Griffin, i-rename natin. May mga item ako doon na galing sa talpak dati. Prof, ano ba mas maganda gamitin? FG or Wizard? Depende sa'yo, no? Pero ako kasi mas hiyang ako sa Force Gunner. Kaya
kahit na medyo malambot yung ating force gunner before, natuwa naman ako. Pag Master's Boots, may MCR na yun, Puff, di ba? Yes, tama ka, bro. Actually, sabi ko nga nung nakaraan, may mga players na nagtatanong dito kung okay pa ba yung CMR Tribune. Ano? Sabi ko, maganda ang CMR Tribune. Kahit naman mithril o sigmetal, maganda yung CM. Kasi may MCR na yung gloves and suit sa loob. No? Ako, hinahabol ko lang talaga, boots ay dapat Masters kasi meron siyang MCR. Sa sigmetal, 2%. Ano ito, Master? Magkano po yun? Yun nga, hindi ko actually alam kung magkano po siyang... Kasi dati 10,000 ang ano ko doon. Ang presyohan ko doon. Hindi ko alam sa ngayon. Meron din ako pang FS. Yun naman 12K ko dating binibenta. Prof, magandang gabi. Magandang gabi kay Elmer. Kay Clistron Baranda. Good evening din. Ayan, magsilip tayo sa ano, auction house na. Ayan yung mga item natin na gustong ibenta. Demonite headgear, PayPal. Ito, offeran nyo lang. Dati kasi ganito presyo na ito dati. So, hindi ko lang ginagalaw. Pinag-iisipan ko kasi baka ilipat ko dun sa... Naalala niyo may FS ako noong nakaraan na pinakita sa inyo, di ba? Pinag-iisipan ko kung ililipat ko doon. Ito yung boots natin. Master Segmental boot. Tapos, ito naman yung ating Master Segmental Reeves. Ito naman yung helmet natin for force gunner. Pamukha, ito nang ginagamit ko ngayon. Ang difference lang nila, defense HP kasi palladium ang akin. Ano to? May blader po kasi ako, prof. Kasi hirap na hirap ako magpataas ng AP. Kaya nag-switch ako sa FG. Nako. Eh, mahirap din naman ng mataas yung AP mo tapos ano, mababa din yung defense mo. Hindi ano 'yun eh. Kaya sinasuggest ko yung FG pang medium to high dungeon lang. Ano? Kasi pagka gusto mo siyang naray, gusto mong dalhin siya sa P1, ganyan. Kung malalakas yung kasama mo, okay siya. Pero kung kunari, walang FS, ganyan, medyo mahihirapan ka. Kailangan mong mag-set ng mas. Medyo magastos din siya. Kasi kung ang blader magastos dahil malakas, yung FG naman magiging siya magastos kasi lugi siya sa DP. Pero kung medium to high dungeon mo siya gagamitin, maganda yung ano, FG. Makakatipid ka. Ito din. Arcadium Tristan. Beta. Gloves din. FS. So, check nga natin to para pag may nagtanong sa atin, alam natin yung isasagot. Di kasi ako updated sa ano. Ano natin yung Arcadium na plus 15. Op, ano yan. Arcadium plus 15. Ay, hindi. Normal lang yung akin eh. Normal. Ayan, ganito lang. Ubi, grabe naman. Ang mura. Ubi. Hirap kaya mag-ups. Ubi lang, no? Grabe. Ubi lang pala ngayon to. Bawa naman tayo. Ubi. Okay na rin. Okay na din. Ano to? Prof, okay na ba sa blader ang Fatal Arcadium pang farm or magpaladium na? Okay yan bro, kahit nga mithril lang, okay yan. Basta ang i-check nyo, dapat tama yung CRI natin.
may video tayo about later. Nasa YouTube channel natin, TSCGameCenter, kung kailangan nyo ng guide. Prof, di pa din okay yung collection sa Force Essence. Hindi ko pa nagagalaw yun sa Force Essence. Prof, yung nabenta ko MSA Weapons Call Highest, inilaan ko na lang sa accessories from 2K AP naging 3.2K AP na ngayon. Hintay na lang apps event for gears. Tama yan, ano? Tsaka pala mga ka-TSC, ang dami nagtatanong sa akin, ilan daw dagdag na AP ng plus 10 accessories? Sa dinami-dami ng mga characters ko, mahirap sagutin yan, pero bigyan ko kayo ng estimation. Kahit lahat ng accessories mo, carnelian, epaulet, itong mga accessories na yan, plus 10 lahat, sabihin natin na plus 10 lahat yan. Pati ito, bracelet, amulet, tsaka earrings, plus 10 lahat. Yung rings mo, hindi plus 10. Yung mga nabanggit ko lang. Yung AP mo, kadalasan hindi pa siya lalagpas na 5,000. Yung palang FS ko, plus 7 lang yung kanyang epaulet. So, sa tingin ko, yung plus 10 lahat yon pera sa rings, hindi pa yan lalagpas na 5,000. So, sa estimate lang natin yun. Kasi ang hirap ibigay yung exact number, every character. Magbabase kasi yun yung AA natin, yung attack abilities natin, yung defensive abilities natin. Kung ano yung mga items na suot mo na. No? So, isang item lang yung mabago dun, yung idadagdag na mga 10 plus 10 accessories, iba na yung result. Kaya mahirap siyang i-estimate. Lakas ng lindol. 5. Uy, saan yung lindol, Rojex? Ingat kayo, ha? Prof, malalagay ba sa agent shop ang CBS? Negative, bro. Thank you. Exclamation point notify. Hindi hashtag. Prof, ayun, hindi ako sure kung anong apps ng mga puti. Ilocos. Ay, nako. Ingat kayo dyan. Prof, ano setup ng FG sa weapon at head? June, may dalawa akong tutorial sa YouTube natin. Ano? Pwede mo siyang i-view doon. TSC Game Center, FG Guide, sabihin mo. Dalawa. Pero ako, normally, ang helm ko is dual rate. Tapos kumukuha pa ako ng isang rate sa weapon. Napansin ko pa, hindi fix yung bigay na AP per item. Pero nakadepende sa totality ng items. Yes, tama ka dyan. Ano? Kung napanood nyo yung tutorial ko about Wizard and Blader dati, in-explain ko kung paano tumataas, paano nagbabago, ano yung effect ng mga items sa AP. Ito yung gamit kong stats. Prof, pag plus 20 lahat ng access, estimated AAD, dun sa aking force, ay hindi, Dark Mage pala ang ginamit ko nun. Halos yung mga rings ko, isa lang yung plus 10. Ang naging AP niya, 10,000. Less than 11. Ganon. Check nga natin. Artridium Orb. Kung magkano siya sa merkado. Artridium Orb. Wala dito no? Tingnan natin ng Force Gems baka meron. Wala din. 16 kaya. Alam ko na. Total na lang natin. Ayan. May tama-tama. May idea tayo. Ito. Ganito yung akin. Plus 18. Kaso wala siyang divine. So, i-minus mo lang yung presyo ng divine. Parang may estimated price na tayo. Hindi ito yung akin, ha? Kasi walang divine yung sa akin. So it means mas mababa dito yung presyo na. Salamat Prof sa smoothie. And thank you kay Jeffrey JM. Salamat sa pagtitiwala sa atin.
Ano to? Teka, basahin natin yung PM ni Jeffrey. Ano? So, suggest naman po para sa FD Class 162, nakaset po ako nung nabibili sa Shop Class 15. Ano lang po, dapat bilhin ko ng Christmas yun sa event para maka-eka ako. Pwede ka ba mag-online tapos silipin natin yung character mo? Jeffrey bro, ano? Pwede ka ba mag-online tapos silipin natin yung silipin natin yung ano mo, yung items. Mababa ba prof yung CRI ng FG? Ano, may plus 12 yung CRI ng FG kasi. Dahil sa kanyang ito, Warfare Matrix. May dagdag siya na 12 CRI. So, it means 17 ang base CRI niya kagad. 17. So, ako kaya nagdu-dual rate ako kasi hindi ako masaya na 60 lang yung aking ano. Hindi ako masaya kapag 60 lang yung CRI ko kasi boy dungeon tayo. At alam niyo naman na ang damage output ng CDI build ay almost 3 times sa MSA build pagdating sa dungeon. So, ayan kasi yung reason. 81 MCR time. Dual rate ang gamit ko sa helm. Tapos, meron akong isang CRI sa weapon. Meron din ako sa bike. Actually, gusto ko pang pataasin to eh. Mga 86 sana. Kaya lang, ano, ang mahal ng 3 MCR. Hindi ko kasi nabili yun dati, 5,000 lang. Ngayon, 12,000 na. Ano ba naman yan? Channel 21 tayo, ano? Port locks. I-check natin yung item ni para makapag-suggest. Pero FG yung character mo, di ba? I suggest sa FG kung mag-i-eka ka para magpa-level. Ano lang? Wave 6, tapos i-level 3 mo. Huwag kang, kasi medyo ano yan, kahit naka plus 20 accessories yan, nahihirapan yan tapusin si Tempus Tyrant. Prof, bakit nag-auto-close ang server ngayon po? Hindi ko pa naman na-experience. Channel prof, hindi ka premium. 19 tayo. Mag-premium ka na kasi ano, may GM buff na ayan o, GM buff level 3. Almost whole day online. Malaking tulong yun. Ano to? Saan ka kumukuha ng MCR prof maliban sa set? Meron tayong MCR dito. 3%. Saan ko pa ba kinukuha? Sa ano, pwede din. Kung yung mga ganito, pero yung kulay blue. May MCR yan. MCR yan eh. Pang ano kasi ito eh, pang work eh, hindi ito, yung kulay blue. Nasaan ba yun? Ito. Yung gold ba ito? Dito. Ito, alam ko ito yun eh. Hindi ito. Ito pala. Wala. Saan yun? Dati may 1 MCR na bonus. Mga ganito. Wala pala to. Ayun! Sabi ko na meron eh. 1 MCR. Ito. Kung may ganito ka, 1 MCR meron din. Tapos, sa bike, kumukuha din ako ng MCR. No? Sa bracelet, sa amulet, ito, may plus 2 dito. Max critical rate. Pag CU20, may plus 2 yan. And, ayun, 4. So, 7 MCR yung bigay ng aking Orphidia amulet. Tapos dito, yan, plus 1. Boots, no? Yun. Ine-emphasize nga natin kanina na yung boots. Kaya gustong-gusto ko, ang boots ko dapat masters. Kasi may MCR din sa boots. Tapos, ayan, MCR,
gloves. Ay, sorry. Pet. Gloves tuloy. Pet. Meron din ako sa pet. Tapos, pwede din sa costume. Sa costume, pwede. Maximum of 3 MCR. Yun. Doon natin kinukuha. Ito, tulungan natin si Eyeblind Thief. Gusto daw niyang magpa-level sa Eka. Ano? Yun nga, I suggest wave 6 lang ang gawin mo. Wave 6, i-boost mo na lang siya. Level 3, mga ganun. Naka-fear set siya. So, ano yung kailangan daw niyang idagdag ano, doon sa mga accessories? So yung talisman mo, huwag mo nang palitan yan. Unang-una, kahit na mga extortion bracelet lang, no? Mga level plus 3 pataas, extortion bracelet, masyadong mababa yung sa ganitong set, kailangan mas mataas. Extortion bracelet, kahit dalawa, okay na muna yun. Kung hindi ko kasi alam kung anong owner ka na, so mga plus 3, pwede na yan. And then, check natin. So, damage ang focus natin at saka pakuna. Check natin yung mga accessories natin dito. Kung ako sa'yo, no, ganito yung gagawin ko. Kung pwede ka na magsuot ng extortion bracelet plus 7, isang extortion bracelet plus 7. Tapos, bibili ako, kukuha ako ng ganito, vampiric earring. Kung kaya mong dalawa, mas maganda dalawa. And then, yung amulet natin, at ito ang kukunin ko. And tapos, yung isang bracelet ko naman, ito yung kukunin ko, isang bracelet. So, isang extortion bracelet plus 7, isa neto. Tapos, kung kaya mo, dalawang vampiric earring plus 9. Ito din, kukunin ko din to. After that, medyo mahal kasi itong mga to eh. Para sa akin, parang hindi sila, hindi sila masyado sulit. Ano. Siguro, ano, chaos at saka yung bracelet, yung dalawang yun. Yun yung kukunin ko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yun yung kukunin ko. Tapos, ang gawin mo, mag-eka ka mga 6 to 8 hours before reset para masulit mo siya. Maka 40 runs ka kung kaya mo. Sigurado, ano na yan, max level na yan. I mean, pasok na dun sa event natin yan. Yun yung aking kukunin. Ngayon naman, kung syempre medyo tipid mode, ano, sabihin natin, kulang yung budget natin. Vampiric earring, isa. Isa pa din. Tapos, eto na lang. 1, 2. Napahirap. 1, 2. Ano ba ito? 30, 50. Budget mode tayo ha. Ano na lang, isang vampiric earring 15, isang bracelet of sage 15, 30, at saka tsaka AOC siguro. Kaso 40M kagad to. Ito na lang. Ah, Orphidia Amulet. Ganun. Kaya mo na yun. Wave 6. Kaya na dun yun. Ano? Sa tingin ko kaya na yun. Pwede na yun. Ano to?
pabos ka na lang. Pwede din, pabos ka na lang. Kaya lang, at least kung na-meet mo na yung level na gusto mo, magagamit mo pa yung pang farm. Tapos, sayo pa yung core, di ba? Pwede ka pang ano, pwede ka pang, pwede mo pang i-craft yun later on. Pag makakabawi ka. Yung set niya, prof, yung sa item shop, tama. Yung set na yon, yung fierce set. Eh, fierce gear. Yan natin kung, meron kasi ditong ano yun, meron dito na mid-trail. Dito mo binili yan, bro, di ba? Ilang araw yan? May first set din ba dito ngayon? Wala. Oh, so, ito yun. Ito yata yung ano eh. Yung shadow. Ano ito? Basic. Basic. Novice gear. Ah, ito yun. First gear. Ito yun. Mid-trail. Ba't pareho sila ng presyo? So, ano to? A box containing one type of lightwear. Ano difference na ito? First gear. 240, 120, 120, 240. Pareho sila ng presyo. Ano difference na ito? Hindi ko alam. Ano yun? Magkano ads natin? PM tayo sa page, bro. Prof, bigyan ko na yan ng extortion bracelet na 7. Sino pa ba live ngayon na nagda-dungeon? Hindi ko alam. Ok, sana kaso one day lang, prof. Ay, ganun talaga. One day lang. Ano name? Nawala eh. Nawala siya. Pag 180 na load, saan pwede magpa-level? Kung may mga kaibigan kayo na medyo malakas, dito, okay dito. Level ski. Yung Eka naman, pwede pa dyan. Hanggang mga 186. Goods pa rin magpa-level dyan. 190, pwede pa. 15 days. Ayan. Yung Novice ata yung Shadow Titanium. Bakit pareho sila ng ano? Magkaiba ba sila ng duration? Ito yung ano, ito siya. Ay, blind theft. Kung kaya na niyang magsuot ng ano to, okay sana. Ano muna tayo, medyo gusto kong tumingin-tingin sa shopping. Kasi gusto kong buuin yung aking ano, yung aking asan ba yun? Costume. Yung aking mga costume. Para hindi na tayo tumatalpak. Oh, mahal ito, no? Para sa akin, mahal ito, eh. Mas gusto ko sana kung tatlo na kagad. Baka, pag kasi 2 slot, no? Pag nag-fail yung sa 3rd slot, matatanggal din yung pangalawa. Prof, nagbebenta ka ba ng FG? May FG tayo, pero galing to ng, ano, Playmall. So, via UID. May patong. Ganun. Kasi, kumbaga service charge lang. 30 days yung Shadow Titanium. Ah, ganun pala yun. So, yung Novice, Shadow Titanium, and then yung Fierce Set, Mithril, 15 days. Okay. Prof, ang kunat mag-amps ngayon. Normal eh. Normal amps na. Kunwari, eto, ganito. Mas gusto ko pa na ang bibilin ko ay penetration na one slot na lang. Kasi pagka binili mo tong dalawa, nag-fail sa third, goodbye dun sa, ano, binayaran mo yung second slot, pero goodbye na siya. Okay din to, pero mahal to. Puro ipot eh, na? Puro mahal. Hanap nga ako dito.
Ayan, yung mga ganito, mas okay yun para sa akin yung one penny na lang siya. Although, 75% yung success rate na ito eh. Let's say, boost lang. Sampulan natin yung kanina. Ayan, example natin, isang penny, isang magic. Kung ilalagay mo dito ay CDI, hindi ako nagkakamali, ang success rate niya nasa 75 yata or 80. Pero kapag same scroll, example, ang ilalagay mo sa third slot ay MSA o kaya penetration, bababa yung success na niya, parang 44 na lang yata, ganun. Ano to? Saka yung Shadow Titanium ata level 1 pa lang magagamit na. Tama! Level 1 pa lang magagamit. Ano to? Maganda sa costume 3 na Pene Pro. Ako hindi. Ang target ko kasi ngayon, pataasin ko pa yung aking MCR. So, ang target ko is 3 penetration sa costume. Ah, sorry. 3 MCR sa costume. Pero yung aking FG sa Korea, 3 penny yung laman niya sa cost. Ano mas okay sa earring, sublader pa, vampiric or yung guard? Para sa akin, vampiric sa dungeon. Pagdating kasi sa Nation War, yung vampiric earrings mo, halos wala siyang silver. So, but sa dungeon, yan yung the best na earrings for. Selling pa rin tayo ng ads, 920 yung rate ko, 1B. Prof, mura na ba sa 110, yung ARC GS Dead Blow, plus 11, CRI 10, DDI 40. Parang mahal yata yan bro. Mahal yata yan. May nakita na akong 3 MCR eh, kaso sobrang mahal. Oh, para sa akin, OP siya. yung halaga niya yata is 12,000 pesos. Para sa akin, masyadong mahal. Although, wala. Tignan nga natin yung presyo ng costume MCR. Ano ba ito? Critical rate. Ano yung critical rate increase? Ay, mali pala yung pinindot ko kaya wala akong makita. Max critical rate. Mahal na 1M. Oh, although ano, mahirap gumawa ng tatlong MCR sa costume. Yung tatlong magkakamuka, mahirap. Na-try ko na yon ano, sa Cabal Mobile Korea, naka 12 scrolls ako. Hindi ako naka-success. Prof, meron ka po discussion sa Dark Mage class. Nakalimutan ko na nga palang gumawa niyan, no? Rain Magalona. Gusto mo ng tutorial, saglit na, kunin ko yung link ng video ko. Actually, halos mga bagay sa Cabal. Makikita nyo sa YouTube channel ko. Cabal Mobile. Ha? Halos makikita na natin yan lahat-lahat sa YouTube channel. Yung mga old videos ko nga lang, ano, konti pa kasi followers natin nun kaya hindi na nila alam. Pero ang gaganda ng mga old videos ko. Actually. Kasi, kapag nagturo tayo sa Cabal, ano, sinisigurado ko na by experience yung tinuturo ko. Kaya, ganun lang ako kasigurado sa mga sinasabi ko. Empire and costume niya yata. Ang title. Costume.
8, ayun na yun. Eto. Eto yung ano natin. Yan, nilagay ko sa comment section. Yan yung tutorial natin para sa mga costume. Prof, baka may gustong bumili ng pene. Oh, ay, kagabi yung kasama natin nag-dungeon, si DC Game Lab, naka-pene. Tuloy ko lang yung ano ka, tuloy ko lang yung farming ko dito. Habang nagkukwentuhan tayo. Ano to, meron nga prof, edit mo na lang para hindi mahaba. Ganun na kasi sa YT, gusto nila hindi mahaba. Ay, hindi bro. Try mong panoorin to. Napansin ko sa mga nagkakabal, kulang sila sa tiyaga. Bakit kamo? Ni-search yung channel, hindi nila isi-search. Panoorin mo yung video na yan, ano lang, ilang minuto ba ito? 6 minutes and 8 seconds. Halos malalaman mo na lahat ang tungkol sa paggawa ng costume. Sobrang, ano, sobrang tatamad ng mga kabataan ngayon. Kung kailan easy yung buhay. Kasi marami akong videos na maiikli. Especially yung nung hindi pa tayo nagla-livestream. Hindi naman kasi ako streamer dati. Content creator talaga tayo sa YouTube. Ninanakaw pa nga yung content ko dati. Inaalis nila yung logo ko. Kinakat nila. Kinakrap nila yung mga videos. Sakit ng loob ko lang kasi ano, may ginawa akong video about slotting bike, paano magbutas ng bike. Yung ginastos ko dun sa video na yon, ano lang siya, mga less than 5 minutes yata yung haba ng video ko. Ang ginastos ko sa video na yon, 10,000. So, tapos nakita ko sa isang channel, in-rap lang. Wala tayong eka, tapos na tayong mag-eka. Prof, content suggestion like coating kits, PW5. Wala akong PW5 kasi ngayon. Saka ano, kung mapapansin nyo yung mga content na ginagawa ko, kahit na may pang, ano, more on practical tips yung mga nilalabas. Example, bakit wala akong video ng coating na ganyan? Kasi para sa akin, ano siya? Luho. No, yung pagkukulay ng bike para sa akin ay isang luho. Kaya ako mismo hindi ko siya ginagawa. No. Siyempre, alam naman natin na yung iba, di baling mahina basta ma-format. Ganun talaga yung trip ng iba. Pero ako, yun. Yung mga ano ko kasi, medyo practical and educational tips. Pansin nyo, ano, pwede na ako magpalit ng bike, pero functional pa rin yung bike natin. So, instead na gagastos ako ng malaki sa bike ngayon, uunahin ko yung mga wala pa ako. Para maging complete yung aking set. Ay. Medyo malas tayo ngayong gabi. Good PM. Ano ang pambutas ng Force Wing Costume?
dito, punta ka dito sa upgrade, tapos slot extender. Tapos hanapin mo ano kasi tinatanong mo, force wing. Ayan, force wing costumes slot converter. Pwede kang bumili dito. O kaya naman kung nagtalpak ka dati, teka, meron yatang cloth ay ano dito, feather yata pangalan. Ayan, light feather. Ay, walang light feather. Wala kasi yung pwedeng italpak dito eh. Kasi pwede ka mag-craft dito kay Chloe. So, kung may light feather. Kaya hindi ko alam kung saan nakukuha ngayon yung light feather na to. Kasi ano, walang nababasag na wing costume eh. Bakit kaya ganun? Di ba kayo napatanong dati? Di ba kayo napatanong dati bakit yung suit, yung ganito pwedeng basagin, pero yung bike at saka to, hindi pwedeng basagin? Bakit kaya? Kasi sa Cabal Mobile Korea, may random na, may box tayo na pwedeng i-random. Dito kaya dito meron dito eh horse wing at saka vehicle at saka dun sa iba pang NPC. Dito sa Korea ay sa PH wala. Good evening kay John L. Deportista. Mag 1 hour lang tayo ngayon mga ka-TS. Not really feeling well. O sige, ano, para sa ating last 10 minutes, dun sa mga gustong sumama ng P1, pakitype ang in-game name. Kahit sino pwede. Let's go. Yung pangsara natin, mag 1 run lang tayo. 1 or 2 run siguro. 2 run siguro. Pwede. Yes, P1. So, type nyo lang in-game name ninyo. Destroyer, pasok. Malkadiel, pasok. Seihan, pasok din. Channel 19 ba yun? Channel 19. Si, sino pa ba ito? Ash 23. Ilan ngayon? 1, 2, 3, 4. Hidden Blaze, 5. Pa lang. Nasa channel 21 yung GM Blade. Ay, GM Blade. GM buff natin. Nasa channel 21. Bakit si GM Blade na nasabi ko? GM buff. Ilan na ba ito? 1, 2, 3. Ay, Claire, pasok din. 2 runs lang tayo, ha? Pang closing lang. Accept. One, two, three, four, five. Sana hindi sumobra yung nasabi kong pangalan. Hi, Claire. Oo, sakto. Sakto naman, ano? Wala akong nakakalimutan. Pabuff lang ako saglit, ha? Pasilip nga. Ano kaya nabili ni ano? Hindi ko man makita. Hindi ko man makita. Ano meron? Ah! Ayun. Good. Nice one. Pa-GM buff lang ako saglit, ha?
Ito, doon sa mga naghahanap sa GM Blade. sa GM Buff. Ayan, nandito po yan. Tingnan nga natin. Uy! Wala nga yata. Uy, wala. Ayun na, di ba? Nandito. Okay, taka na. Pwede ba sumabit yan? No, pwede eh, kaya lang naunahan. Ano to? Gusto sana na sumama, di pa kaya 2K AP lang. Oh, di nyo naman problema ang AP dito. Ang problema nyo dito, DP. Kasi, itong dungeon na to, kaya ko na magbuhat kahit ako lang mag-isa. Kahit 0 AP kayo, pwede. Kahit 0 AP, pwede. Ang mahalaga, hindi kayo namamatay. Kasi, tuloy-tuloy ako nagta-dungeon. Hindi ko kayo, ano, hindi ko kayo aantay. Alam niyo naman, ano lang tayo. Dipiso net lang tayo. Ag dito. Agad tayong ano. Naranasan niyo na bang ano, maglaro sa computer shop o kaya sa mga video games, arcade, ganyan. Tapos, hindi pa umiinit yung pwit mo, tinatawag ka na ng nanay mo. Mapapagalitan ka na pa uwi. Parang ganun na feeling ko ngayon kasi depisa net lang tayo. 1 hour or 2 hours. Kompleto na ba tayo? Nandito na ba lahat? Last run mo na ba yan? Oo, mag-o 1 hour lang muna ako ngayon. Still not really feeling well. Hindi naman tayo may sakit. Pagod lang. Kasi ang dami natin pinaplano. Ano, magiging busy ako at the end of this month, at first 2 weeks ng November. Oo, 2 runs tayo. Alam mo, dinig ako yan. Ilan pa required DP dyan? Siguro kahit mga 7,000 DP, ganyan, makakasurvive ka na dito. Layo-layo ka na lang, huwag ka na lang dumikit sa mga boss. Ako nang bahala sa kanila. Ano to? Ako prof noong 2009 Cabal PH, palagi ako sinusundo, madaling araw tapos hanggang sa ma-addict na din sa Dota. Ayan, totoo yan. Naranasan ko din yan pero ano, noong kasing nauso yung mga computer shop sa amin, sa university na ako nun, so May reason ka din talaga na tumambay sa computer shop minsan. Unlike nung kabataan natin, yung mga arcade natin o kaya yung PlayStation, wala ka naman reason para pumunta doon talaga, di ba? Kundi maglalaro ka lang talaga. Ngayon, kaya bawal kami noon. Kumbaga kami, ano lang, sumisingit lang. Sumisingit ba? Kaya yun, napipingot yung ano, eh nga, nahihila yung buhok, nasasabunot, ganyan. Good memories, ika na. Good memories. Yung 10 pesos mo, tuwang-tuwa ka na, di ba? Naalala ko pa yung panahon na ang mga computer shop, mahal pa yung bayad. Netopia pa. Netopia pa yung ano yung usong internet cafe nun. Yung mga classmates ko, mag-a-addict mood, ang lakas mang trash talk. Pagkatapos ng laro, manghihiram ng 5-5 piso sa lahat ng mga kasama namin. Wala daw pamasahin pa uwi.
ito. Diretso computer shop, login Cabal. Excited mag-Ruina Station. Full party. Ay, naabot din namin yan. Yung bayaw ko nun, ano, nagpapapilot pa siya. Dalawa yung pilot niya. Ano, isang wizard at isang warrior. Ano lang, Ruina Station. Ayun, mga 3 to 4 hours sila nag-Ruina Station. May ano pa, may RW3 pa ba sa Ruina Station ngayon? Dati kasi meron eh. Pagka, ano nun, pagka nakaloot sila ng RW3, bibili ng pizza yung bayaw ko para sa mga pilot. Sparks Blader, 198 puff. Anong, wait. Kaya lang, ano, late na. Maganda pa noon, overnight sa shop kasi sarap tumambay kasama mga kapwa. Ay, oo, oh, no. Ano na yan, yung time na may overnight, nagmura na yung bayad sa computer shop. Imagine dati, ang 1 hour sa computer shop, ano, 30 to 45 pesos. Diba? Asan si Hanos? Asan si Hanusi? Dal-dal ko kasi, hindi ko nakita. Ganon kamahal yung ano dati, yung internet na sa mga computer siya. Kaya dati yung mga nilalaro ko, ano, yung tipong red alert, yung mga hindi kailangan ng internet. Nung sa university na kami, mga nasa 4th year college, 5th year na ako. Ayan, nauso na din yan yung 10 hours, yung mga ganon. Tapos, yun nga, meron din hanggang madaling araw, 5 a.m. ganyan. Ano daw? Pwede pa buwan? Nasa party ka na, di ba? AC? Hindi ko pa alam kung kaya ko doon na solo. Kailangan kasi para ibuhat mo yung isang dungeon, kaya mo siyang isolo na hindi ka na masyadong gumagastos ng vera tricks, mga ganun. Or else, ano, lugi ka. Per kada run, lugi ka. 2 hours a day lang. Again, laro 25 pesos, 2 hours. Uy, ano na yan? Mura na yan dati. Ano? Ngayon ba, magkano na yung... Di ba bukas na yung mga computer shop ulit sa Pilipinas? Bukas na ba? Magkano na ba ngayon? Naalala ko nung nasa Pinas pa ako nun, yung huli ko yata, ano, 15 pesos, 1 hour na. Medyo maganda na din yung ano yon, yung quality ng computer shop na yun. Yun yung ano din, reason kung bakit madaming computer shop ang nagsara. Masyadong dumami yung mga computer shop. Tapos, nagpababaan na sila ng presyo. Hanggang hindi na sila kumikita. Malapit sa school namin na may computer shop, ano, 100 computers yung meron sila. Tapos nakakalungkot na nakita namin sila nagsara. Ano to, Mortal Kombat 1 PC 2 players. Ah, ano yan, no, yung hati kayo ng keyboard, yung isa sa ASWD, yung isa naman doon sa arrow keys. Street Fighter tsaka X-Men, naglalaro din kami niya. Yun, know, may nakatuslat.
simple pa lang yung buhay na, pati yung mga ano, yung mga games na ano lang, tuturuan ka niya mag-type pero naglalaro ka. Simple pa yung buhay na lang. Ano kasi pangalan ng game na may ano? Yung may lotus, may dragon. Ano pangalan? Offline din yun eh. May online siya pero pwede mo siya laruin offline. Kasabayan ng ano, red alert, mga ganun. Magandang gabi kay Mark Anthony Maga. Umutan ko. StarCraft? Hindi, pero kasabayan din siya. Ayan, ayan. Battle Realms. Battle Realms. Alaro ko din yan. At saka yung ano yung Diablo. Yung tatlong players yung nakokontrol mo. Meron na i-install na offline na ganun dati. Alaro ko din yan. Pa ba yung mga naglaro din pa kayo ng ano yung O2 jam yung mga ganun. Mga OG na games no. Yung MU hindi ko nalaro yan eh. Ragnarok hindi din. Pero pinaplano namin noon eh. Kaso hindi natin na Dota kami, na Dota 1. May kaibigan kasi ako nun, addict talaga sa Ragnar. May ano ba yan? May dala-dala pang Bible. Yung book na Ragnar ko. Bible tawag ko sa kanya eh. Kasi ano, bit-bit niya kahit saan. Ano to? Prof, nasa ibang bansa ka po ba? Yes, tama ka bro, nasa Vietnam. Warcraft 3 pinagmulan ng Dota. Pero ako, ano, yun nalaro ko yung mismong Dota na. Kasi may mga players ako nakikita nun, yung nilalaro nila, yung parang nagbibuild ka ng mga towers, gano'n. Nagbibuild ka ng mga base, parang Red Alert yan dati. Pero ako, yung nalaro ko, yung Dota na, yung 5 versus 5 na. Nasa arcade, yung mga Metal Slug, yan. Heavy Machine Gun. Ang dami kong gustong laruin noon na hindi ko nalaro. PlayStation 1. Yung ano, meron kami yung YTChannels Adventures and idol ko si YTChannels. Tapos nung malapit ko na siya matapos, yung gasgas na CD masyado na malalim. hindi na ako nakahanap ng game na yon, grabe. Umabot na kami ng PlayStation 3. Yun. Hinahanap ko pa rin ano, YTChannels Adventures. Run online. Hindi ako naglaro ng run. That time, nung sikat yung run at saka Cabal, nung bago sila, hindi pa ako naglalaro ng MMO nun. Kasi nga, ano, busy pa ako sa pag-aaral. Feeling ko kasi pag nilaro ko to, since kailangan mong i-develop yung character mo, sabi ko, hindi ko, baka ma-addict ako, hindi ko titigilan. So, mas nagfo-focus ako sa Dota kasi after ng 1 or 2 games, parang wala. Kung maglalaro ka bukas, start ka ulit from scratch, di ba? So, hindi siya ganon nakaka-addict para sa akin. To the point na yung nakaka-addict na titigilan mo siya sa one day.
Pag kasi yung ganito, yung mga dinidevelop mo yung characters. Pag nakikita mo lumalakas yung character mo, parang ayaw mong tumigil eh. Tuloy pa natin hanggang makita mo madaling araw na. Pero yung sa Dota, mas madali kong nakokontrol. Pag sinabi kong 2 games lang tayo, o kaya best of 3 yung laban, yun, okay na ako doon. After ng 3 games, balik na ako sa trabaho. Gunbound yan, alam ko din yan. Pero hindi ko nilaro, pero alam ko yan. Favorite yan ng ano, nung best friend ko sa university na. Pag nilalaro niya yan, may dala pa yung protractor. Kaya pala, favorite niya yung ano, yung trigonometry nun, nag-aaral ka. Eh, gagamitin niya pala sa gunbound. OP kasi yung unang RO. Ano yung RO? Run online. Nangyari? Break tayo. Ah, may bayad yung per hour. Ah, kamukha siya nung mga dating online games. Ano po work niya dyan? Teacher tayo sa international school. Prof, naabutan nyo ba yung bug sa Battle Realms and Cabal? Hindi ako mahilig, ano. Hindi ako mahilig sa mga ganyan talaga kahit dati. So, focus lang ako dun sa normal gameplay. Naalala ko yung ano, kaya hindi ako natuwa sa game na tawag din. San Andreas? Ano ba tawag na yun? GTA. Ayan, GTA. Kasi ang dami niyang cheat codes na. Hindi ako natutuwa. Ano to? Prof, as lang, ano pinaka-unang larong nagustuhan mo as in pinaka-una? Ano? Family computer, yung NES game. Yung mga gusto ko talaga noon, Super Mario, Battle City, tsaka Contra. Yung mga nakikita ko kasing nilalaro ng mga kapatid ko noon. Yung pinakamatandang lalaro sa amin. Yung Super Mario noon, ano? Sa sobrang gusto natin siyang laruin. Siguro mga 100 meters away pa yung bahay na naglalaro ng Super Mario. Na nadidinig ko na na Super Mario yung nilalaro nila. Ganun tayo kalakas. Ito, parang yung barkada mong 1 beer lang daw pero inabot ng umaga. Pangya, yan yung ano, diba? Golf? Tama ba? Pangya. Eh, mahina ako sa ano, mahina ako sa barilan, sa mga FPS. Kunwari yung Counter-Strike, kanyan na nahihilo ako after 30 minutes of playing, masusuka na ako. Naglaro ako nun, ano, sineryoso ko yung ano, point blank. Yeah. Pero yun, na nilagnat pa ako dun eh, kasi nahihilo na ako tapos. Grabe, bad trip. Kung kailan napakaganda ng kwentuhan natin. But again, more than 1 hour na kami. Iwan. So, kailangan ko muna magpahinga. Basahin natin yung mga naiwang na dito. Isa sa mga nagustuhan ko nung medyo tumanda na ako. Tumanda talaga. Mga grade 4. Ganyan. Grade 4, grade 5. Yung mga nagustuhan ko, Ghost Fighter na family computer. Talagang hinanap ko yan. Ghost Fighter. Castlevania. Batman. Yan, maganda din yung Batman. Adventure Island.
Yung Adventure Island na original, hindi yung rework. Ganda din. Ninja Turtles. Yan. Gusto ko yan. Ano ma-achieve yung title? Alam ko event title to. Itong genius na to. Event title. Shout out sa Empire Skills. Sana all pa teacher. Yun, teacher din tayo talaga. Actually, natapos ko. Ano, engineer. mas gusto ko nagtuturo. Ref, hindi eh. 40 lives ba yung sa contra? Hindi 30 lives. 30 lives yata. Ano ba yan? Up, up, down, down, left, right, A, B, A, B, select, select. 30 lives. Super Mario contra Dota. Dota kasi matanda. Ano na ako nun? 19, 18 na yata ako na nung na-discover ang Dota. Street Fighter, yes, nilalaro ko din. At saka yung Sega Rally. Yung mga ganun. Prof, nasa PH po ba kayo? Wala, nasa Vietnam tayo. Marami akong gustong laruin. Ay, by the way, mga ka-BNC, tuloy natin ang kwentuhan bukas, no? Nakakapanghinayang kasi na-start yung kwentuhan natin very late. bukas, pagsimula pa lang ng livestream natin, kwentuhan nyo na ako para maituloy natin. Salamat mga ka-TSC sa lahat ng mga nag-like at nag-share ng ating livestream. Ano? Kung may nag-send ba ng stars na hindi ko nakita, thank you. Dun sa mga hindi pa nakafollow, follow na po tayo. Pwede kayong mag-subscribe dito sa page natin with special perks para sa inyo. So, again, ingat tayong lahat. Tulog tayo ng mahimbing at sana lahat tayo ay gigising nang sa ganon ay magkita-kita pa tayo sa susunod na livestream. This is TSC Game Center signing off. Thank you. Good night mga ka-TSC.